morning mga kamuji, dito na naman tayo sa ating panibagong videos for today as of now. Yung daily routine namin lagi yung nasa tindahan ni Boss John yan. Kaso wala pa si Boss John. Nasa palengke namimili ng paninda niya. Tapos yan, pagkita ko sa inyo, wala pa si Boss John. Dito kasi nakaupo si Boss John yan. Kalagay siya lang. Wala kasi siyang gulay kaya yun. Kulang yung gulay niya. Paninda. Mga kamuji. Yung daily routine namin everyday. Sabi ko nga sa inyo, laging bahay tindahan lang kami. Kaya yun lang makikita yung daily routine sa vlog namin mga kamuji. Yun mga kamuji, pinutol ko saglit yung yung vlog ko kasi may bumili kaya yun. Siyempre kailangan natin kasi mga kamuji. Pasensya na. Kasi walang tao dito ngayon. Maagang-maaga pa walang tao sa aming palengke, munting palengke dito sa may Mandaluyong mga kamuji. Ayun. Yun. Hindi nyo makikita si Boss John mga kamuji. Yung itong gwapo lang itong makikita nyo sa vlog ngayong umaga. Gusto niya ba ipakita ko sa inyo yung labas kung bakit wala pang tao kasi maaga pa mga kamuji. Kasi holiday pa lang ngayong umaga today kasi National Heroes daw today sabi nila. Yun nga yung holiday ngayon kaya walang pasok ng mga estudyante. Wala rin. Yung mga nagtatrabaho naman sa mga company, syempre may pasok, double pay yun. So as now, nakakamuti yan. Aking daily routine. Yan mga kamuji. Pakita nyo. Namimili si Kuya. Morning. Dala. Shoutout ko lang si nanay na bumili sa isang subscribers ko mga kamuji. Si mami ko pala, mami ko. Shoutout sa mami ko. Yan, bumili siya ng na bumili si nanay mga kamuji. Yun, solid supporters ko yun si nanay sa YouTube channel natin mga kamuji. Kaya yun, lagi kasi siya namimili dito sa amin sa palengke, pati si yung asawa niya na si tatay. Minsan pag namalengke dito, usual bumibili ng manok yun. Mga 1 kilo mahigit binibili ni tatay yung asawa niya. Yan mga kamuji. Ayun, ito lang yung magiging vlog natin. Wala si Boss John pa, hindi pa dumarating. Kanina pa yun umalis Ayun, mga kamuji. Yung daily routine natin sa vlog, yung lagi kami sa tindahan. Makikita niyo mga kamuji.
Ay, mga motor, maingay talaga dito. Kaya, pasensyahan nyo na minsan sa vlog ko, medyo maingay kasi hindi pa ako masyado marunong mag-edit ng yung parang pang-perfect talaga na pang-editing. Kasi mayroong mga pinapanood ko sa mga YouTubers na yung paano mag-itanggal ng mga sounds, mga sounds na may ingay na sounds sa videos natin, mga kamuji. Kaya yun, hindi ko pa yun na-perfect. Sana ma-perfect ko din yun, mga kamuji, mahanapan ko. Pero doon talaga ako sa nag-focus doon sa laptop ko nga mag-edit. Nanonood ako, karamihan doon mga outside world, yung mga nagko-content noon, walang Pilipino masyado. Pero yung mga kamuji, wala pa rin tao. Yan mga kamuji, as usual. Wala pa rin bumibili ng manok ko, mga kamuji. Kasi Lunes eh. Parang ito yung minsan sa tuwing Lunes, minsan mahina talaga siya. Kasi walang sumakto pa sa walang pasok. Kung may pasok na siguro, malakas yan, mga kamuji. Kaso holiday nga, mga kamuji. Ayun. Pero bago lahat, yun, next video lang to, mga kamuji, papaalam na tayo. Kaya bago ako magpaalam, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging update ka sa ating panibagong videos. At huwag nyo na rin kalimutan mag-share and like sa ating videos at mag-comment down sa baba, mga kamuji. Kaya maraming salamat sa mga sumusuporta at solid kamuji dyan, mga kamuji. Kaya paalam, mga kamuji.